ang sarap. At ito rin ang sarap. Sunod natin yung patigis. Patata. Sayang mo. Health ito para sa aking anak. Kasi gulay ko yung patata. Lagyan natin ng salt. Lagyan natin ng seasoning. At lalong lumalasa siya. Takpan muna natin. Maghintay tayo ng mga 1 minute para maluto na yung patatas. Lego na lang yan eh. Hindi na ako. Dito ako kanina. Ano yan? Kanina ka pa dyan ah. Tagal? 10:30 ka ata nag-grabe na. Lahat pa ba? Nasaan ba biya eh? Dito? Ito na siya, sa'yo na siya. Wala pa. Ang lapit. Lapit sa panalo. Uy, miskin na. Pag-gol-gol na siya. Puro patatas na lang. Yun, kapit ka. Patay. Ang loob eh. Sino namatay eh? Tabasan ng panglakas. Yun o? 3-8 pa? Wala, kung buhay mo. Okay, isa sa drone eh. Tama yun. Patata na, kain na tata. Ipon na ako. Wala na eh. Tapos na lang. Bata lang paano. Akin na. Dali ako sa akin. Diyan na lang. One tap lang. Walang din. Tapo man, isang plato. Nakano? Okay, ata niya. Start na. Naprewa ka na. Pinabalik ako. Ano natin po? Ano natin? Ano na? Limang years.
Yo-yo. Oy, malapit ka na. Ito rin na lang. Gagamitin mo ba yung short mo? Yan, o kaya kung nakakuha na to, okay. Dalipag na ako. Dalipag. Kaya nga natin sila eh. Malipag na tayo eh. Ano ka? Ano yung kami ba? Busog ba na? Wala naman yan, Russian doon. Ito nga rin yung nagirapan natin ka. Russian. Ba't nagbigay sila, ano, sheriff? Uy! Friends sila, di ba? Taas mo sa taas mo. Pera rin yan. 100 na. Kasi 100,000. Sweetie speed. Okay, hirap ko rin. Pwede nga eh. Iwan nyo. Yung dulo. Plus mo pa yung mga makukuha mo. Una, ano, pangalawa, 500k ata lang. Eh, si 130 o 45. Ano yun? Oo, yan sa lili. Okay, saan po? Ba't hinihirap? Wala, nakakarangan ko rin. Eh, wala eh. Dumiretso mo yung ano. Okay na niya. Dalawang kasahan na lang kasi ano. Palagay na lang pera dyan. Saan? Huwag po na nakapasok. Yun ang dami lang siya. Ano ako, holding? Wala lang sila pera. Whisky, no? Oo, Portuguese. Sige, may kulay green na sa soy. Kasi pala niyan eh. Mga bata ba kayo? Pasaway din kasi. Mga bata ba? Gudong-undong sa akin. May spray lang na. May spray. Wala na, dyan. Bumili. Kita na dyan. Lingkod na dyan. Ano yung kapatid dyan? Yun yung pinipon. Wala silencer. Maglagot dyan. Mga daw marap. Ay! Yan, yan, sini. Patay na yung stage. Yan, meron pa dyan. Yan. Kasi naman yung turo-turo mo eh. Nakaka-umay. Kaka-umay. Wala na pala na Chocolate ang chocolate. Kaya naman. Wala si Dante yung TV na yun. Taas, binuksan. Hindi. Pangmukha yan. Pwede na. Ito pa rin mag-film. Ha? Hinatag mo na?
Amoy pa nila aling ah. Wala nang sabon. Hinatag mo ni Mila. $300 daw bilhin niya niya. Uy, yung ano mo. Ay, Anim. ano nga? $399. Ako sa likod eh. Ngayon niya gumamit. Eh, binigay niya sa akin. Sayang daw. Naligot siya eh. Tingnan na, alis mo eh. Uy, nagkatinginan. Nagkatinginan Tropa ng ko pogi. po nakita sa uy. Always got ang pangalan mo. Hindi naman tayo. Hindi tayo eh. Take na ako. Tamang pita ko. Kain ako, hindi ko na nababari. Nakakatsaw. Uy, katsawan sila. Ang ganda dyan eh. Hindi na rin. Para sa yung tulog.